guys, dito naman tayo ngayon sa aming channel. So ngayon ay magluluto na naman tayo ng lauyang baka. So it's an Inolongo style. So ngayon, sundan nyo kami kung paano siya lutuin. Tara na! So ito na po yung ating mga ingredients. Karne ng baka, sile, sibuyas, bawang at saka kamansi. So, una po natin gagawin ngayon ay mag-isa po tayo ng ating mga ingredients. Mantika. Painitin mo muna natin siya. So, una bawang. Antayin natin siya mag-golden brown. Sunod natin ang sibuyas. At ang ating minsang cup na karne ng baka. Bigyan natin ng asin. Patis. Tatakpan po muna natin siya hanggang sa maiga po ito. Ayan, lalagyan na po natin ng tubig hanggang sa siya lumambot. Ayan. Damihan po na natin ito ng tubig. So, papalambutin po natin ito hanggang mga 2 oras, mahigit. So, iwan po muna natin siya hanggang siya ay lumambot. Ayan, nilipat na po natin siya sa malaking lagayan para po dun palambutin yung baka natin. So, ito na po, malapit ng lumambot ang ating karne ng baka. So, pwede na po nating lagay ang ating kamansi. So, ayan. Ayan, nilalagay na po natin. At para lumambot na din yung ating kamansi. Ayan mga guys, o, tingnan nyo. Yan ang tinatawag na lauya baka. Lutong Ilonggo po ito.
So, sa mga Ilonggo dyan, balaan nyo na. 2 hours, so ito yung malambot na. Ilalagay na po natin ang ating siling haba. At dahil wala po tayong sariwang sampalok or batuan, ito na lang po ang ating ilalagay na pampaasim. Ayan. Masarap na po. Naamoy ko na siya. Ayan na guys, mga kasimanwa, luto ng ating lauyang baka. So, pwede na natin siya ihain sa ating hapagkainan. Salamat po sa inyong panonood at sana nagustuhan niyo po itong aming video.